Sabong dulu mana? Bayandra ko. Bayandra. Yung tali ko ara gusto ko. Bayandra manakay mga bityan. Bayandra manakay mga bityan, nakapuni Bayandra manakay siya na. Yawar na kaya. Untuk tali biya na bibang buat tali bara, matakali lain sa tumodora. Matakali lain siniliw. Ya kan? Ya. Mo Bayandra tiba nakay. Baka betyan. Sa ito mo, na sininimat. Baka yanda lisuwa yung baking runong dolo sa kamuntaon mo, kaya balik. Sa runong dolo sa kamuntaon mo, na alam. Na sininimat yung dasala. Yung dasala ko bol. So may kaya nandang mo yan, so ay, singin yung dolo mo yan. Ite ko po na wili-wili, ite ko po na yung baking makaloto. Kasi teko po yan na bagi muri kan balik. Sita itu kan yang bagi muri kan balik biar ronong dulu. Ruas nga bulu bata lagi. Saya biar na ronong dulu semunton. Na yang bagi saya nangaw nangi. Nanonto pa nanu mana sing mat. Sampai gua ke nangaw nang go ke man. Veo man takam kai. Kari kita ke veo main dure na Indonesia raw. Na ibaba kosto energi na yang matagal na di sini. Pinakabalik kami sulit. Pinakabalik na nanuma detere. Kami nanuma. Bikin tumbuh sulit itu na matiwalu. Imam mimpi kumay na lendo na raw sa mabulo. Imam mimpi kumay ibiti. Nekin mamimay siya nga kalau matiwalu. Di Australia. Induti ko na boleh-boleh pa natataka tala-tala. Biyaw mata. Ayaw ukani mimay na lo mani lut. Usia ini matiwa, usia ini tidak ditahan antara dua matiwa. Ya itu nakam dokai, nangau lurukin na nalo manilot, nakagay pagkatarana lot tubo, nangau lurukin na nalo mani matiwa, lurukin ngaya salah. Sambil sarabea udah ditutu, usia ini ditutu raw. Itu watan kena boleh-boleh, itu watan kena ikan itu turun mereka. Bikin mami nalar boleh-boleh lebih kubiau, namun goyang itu kubah mata kalilai. Namun gusto nga, beauty ko na ni Mami Monin Divorce na ni Mami Bayo. Kung kami na binakati ko anak ko, doon na bibarutan. So nung ano yan, doon na koloko. So nung ano yan na ruwa. Gusto nga, beauty talaga na ni Mami Monin Divorce. Meron kaya ramay na leonin ni Mami Kamban. Meron kaya kolaban na noon ra Bayo. Sara rin na ni Sati Kokina. Na mangiti po kayo. Siya napakasama po kayo. Manitikin mami sa hindi mami kau na loman Indonesia. Di mami milutin na nekat. Sa hindi doon itubutu ay parang takin hindi mami lutin matakalaya. Di mami milutin na nekat. Tiga mo nga si Momoniti. Kalau na si Mabago. Di ko ilokan ang ngaw na hindi mami kayo doon. Baka makinan ni mami ngaw na doon. Those are the challenges that I face. I do not know what challenges you are facing now. Using kila na dapat. Boleh-boleh ko lang ito kumati. But this morning as I was preparing the sermon, I was specifically preparing for our children who might not understand Fijian. Don't take me wrong. Kung yung nanuman, yung baro taka nakago, tawa-tawa ko din ako sa nababalagay siya. Kaya kalua, it is easier to prepare sermon in English than in Fijian. If I have to explain an English word into Fijian, it might take me a little longer. Yan ang yung palaw talibalalay, naboso na bangat nakapamiti, may nabidangan na yan po sa mamalay. Ay rakilaw na rin matay ko, so naman mo to be English too. Yan na broken English na may rot pandoblip, o ba binibina ka kinubuhan na kulog. Some broken English from Marky, yes. And I thank God for that. O ba binibina ka buwan na kulog, ni Rami Bibarutan. So I would like to share with us this morning in English before I expand it into Fijian. Daw na ngay siya nga may to sa paglalay ng buwan mangalar mo sa kami. Siya nga matanga, I would like to share in English for our children, for those who might not understand Fijian. Imagine yourself going to visit the grave or the site of the tomb of a recently buried loved one. Standing afar off, you witness that the entrance of the tomb is open
or the graveside has been dug up. And there the casket stands, it is open. The question you might ask is, the question, or I would like to ask you a question, how would you feel? When you are going to the graveyard or the tomb and you see the tomb open. Nalaman mata na lumubak kasam. Di ko sa lawayan, no sare din sa antolo to namatay ni katong. Namatay na ni kanal ako bebe ko na ka. Nariyan. Naranyo kayo lang. Pero naman nailaw. Namaya na mong reaction. Namaya na mong bakasam. Kaya bakasam mataka. Namata ka ni sumaya, ito lang ko tibay na maramang ko. There are few things. One, surprise. Another one, curiosity. They'll be curious. What has happened? O din natamatan ko, samay tolak. Namulmul. Ya beka dalam tawin na sige ko abi o pinakata meu tolak na nabaka sama. Nano mo banana no gendo mo baka sama ni no mo katataro. No bataro to na sa raman tayo, ay patakalilin sinaya, no tuya to yan. Na modelo mo merto sare. Ning bulong-bulong sa tao. When I graduated from the William Theological College in 2010, my prayer was, Lord, I pray that you will one day take me to Jerusalem so that I may walk where Jesus Christ walked. And it took me 12 years. It took the Lord 12 years to answer my prayer. In 2022, from 2010 to 2022, I got a shock when the superintendent of the church called me up. Prepare yourself. You'll be coming in for medical board. Waro tagi ko yung sa nalako mo, wala ko may waro tagi. I passed the medical board, and in 2022, right about October, I left Fiji for Egypt in the Sinai to serve at the MFO, Multinational Force. I spent 1 year, and I was fortunate enough that I had a Holy Land tour to Jerusalem. Kami na pinakabuan ng tulog, di makatara. Dola mo ko kaya, so na nung pumasok, may ulay buto ka na Portamugo, Jerusalem. Ulay buto ka na Portamugo, Jerusalem. Doon ka na nung gorong-gorong, nung kulang kumain na nung kumay sa kami kamunin na rektambo, hindi pa nalaman ni Bonongo. Nalaman ni Bonongo ko Australia. Nataro do taro nga beira na Mataybal, nataro do taro nga beira. O ira na nakata kami na, kanalaman ni Bonongo. Inelew ni kao sa mo rawat, ay nanong politiko. Sa boleh talaga po sa muso talaga po buti ko siya. Have you traveled to some other places, to other countries? Or are you going to spend the whole time living in Australia or in Fiji? Nalo tu patara, nangaw lago kinadolo manilo tu bentola ng katu na mata ni katu ba? Yung mutu kaya ni may manual so sa ni tara. Yan nilo. Yan nilo. Ikaw ni na halin Mataybal. O binakato mo wala ng weekend na talaga ni sinin day. Biti ko nakao, baka nanamot ka tiko may baleta na nung bulan ni sinin. Kakunin na naman sa roti ko timo na napuno ko tiko kinungor. Kakunin na naman sa roti timo na nakalagay ko tiko kinungor, nakaw sa rawata. Kaya naman ko sa ato. Nanon na beka din nakalaw. Siya nakaya barot ka nakalaw. Ito sa tagi timo nga dali mo kaya. God is always calling us to a higher calling. Kasi hindi kita timo nga. Menta toso tiko menta kapu dito sa bando. Beba na nulikan na mata kami na isin day na kita na bakasam. I will only share 3 points with us this morning. And the first point is, God had already chosen a specific time to show us His promise. Magkanda na rin ang bago, if we go back to the Bible reading in verse 1, this is what the Bible says. Now, upon the first day of the week, very, very early in the morning, that was that specific time. Alam sa naman, sabi yung timbik yun na nangaw-nangaw. Napakasabi kaya, dahil mata kami nagisingin yung
Endo tipo na kain do batarana kalo meso tabi kada kina na ngauna ninonda mole se na ngauna enda tipo kina na lawan ninonda borwa se ene lawan ninonda borwa do tipo na ngauna do batarana verto na ngauna verto na maramango ena matakali lagi sinongo endo na mole le batarati no to pula ni to sala ko tibayan nakain kay tarati no to makasama mo. This is the question they are asking when they are going to the tomb. Who will roll away the stone? Ole yan ang magiging tayo na lang. Naman. Ole yan ang magiging tayo naman. Klase na mauna. E nandun sa inibili subuli sa talo kaya dahil sa mga kamakaw. Sombyak na nabi dala, may kimanolong nino to bubali. Daw ren na dogal. Meta do si Komo. Pero na marami ni Simaya. Eh siya hindi magtatao, pero na lang. Naman. It was not a challenge for them. Going back knowing there's a stone blocking the entrance. It was a challenge. But still, they went back to the tomb. Pero to ulit tayo. Balatan na laban. Balatan yung to binakata, pero to layray. So naman na do ba dadabiwekan si sonong ne do tatawasi-wasi na no dabiwekan ina do lang no malabu kadong den kada bendo to si kobale si do le sutali bendo do li reila na daw saramate ya na daw saramate len ya no boleh that is the challenge for you to revisit that old place na no le sutalo ko boleh reila maka na daw mandai ko no tu nalagi ni no bobela kanyo ayaw kita Wena, virtu ng wane, abang hindi, ano daw yung kanibang kinuha ko. Kasi nga natin mo, this Resurrection Sunday, I challenge us to revisit that old place. Go back. Go back to the time when you said, Lord Jesus, I give you my life. Doon ka na nga ko pala yuki na mo, muriya naman ito naman si Jesu Kristo. Doon ka na nga ko ayala-ayala kina mo, Ego bitokani, may pinakakatotokan ng robe kani. Yang may nangaw na sala, sa lulunga, sa ayawa, sa robe yawaki, sa senre-re munro witalano. Itu tayo. Baka mo riyan, nakaratulang kami ng maramang mo. Nambalay mo na tinubirto, na so manikatumba mo. Iya siya nitaro, para nanutubin na katabirto ulisutan. The desire for them to go back and see Jesus Christ for the last time. Ikan dari kanan nama tabi nagi kuah. Kaya makanda ni sing rili sutale, kanda ni si kuah masih kanda rili sutale. Siya makataw tu manda rili no tabi kan makawai ni sing rili balik kaya ni sing itu dah talo. Okay? Yan tu lagi tahu si Yesus, satu lagi waktu si Yesus. Yan awak kina sing tahu itu lagi talo, ni kalau non dolores ko bukaw ni singa. Kung siya ni bukaw tu lagi tagawi ko no bubiwe kan makaw. Pasalulong ka karat. Balik-balik na boleh ko na kagad kami na ising day day. That's time. That is the challenge. Go back, revisit that old place. Let's tale mo nga boleh siya mati mo tayo ko anak lo. Let's tale boleh ba pinakatali man na no bumili ka ni Maybal. No bumili ka ni tigal to may biti. Na no bumili ka ni no bumili mo doni no budakata. Kaya no bumili ka ni no bumili mo ano to to. Na ano bigyan do ya. Balik ka makaisema. Enawti ani ni singini matengo. Enawti ni singini matengo ana sing tulad dapat kila. Nala na kini kalma. Kini karon wa kasama. Our second point this morning is God will always allow us to enter all face challenges in life. Watarat mo na kalo, na tolo ko duro man volleyball. Na volleyball lang mo na verto na maramang mo. The most difficult challenge that the women faced that morning, is this. They found the stone rolled away from the tomb, but when they entered, nanaw na ito sa agurre ni Kina, enalaw ng bulo. Balik-balikan na Vivekananda na matarabi na nisilitay niya. Upang lumikan na sa meron sa kabukatulog na kikinayawan. Iya, kaya makakaw sa
Lako and aloma ni buta ni yawa ni mati. Even if I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Because thou art with me. Pero ito, duro mga na marami na simaya, na bulong-bulong, kata nito wakilatin. Ito ko ito, nayalo din ang arin din, na tulire ka naman ito kami. What about you and me this morning? Do you have that desire to revisit that old place, to try and mend that relationship with your friends, with your co-workers, or in the church, or with Jesus Christ, your Lord and Savior? Bagbali, may kaya na matawin na isang inikuha. And I am a kaya na medakila. Bakit tarati ko na kulo? God allows us to go through difficulties and challenges in life. James chapter 1, verse 2 and 4. This is what the Bible says. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking in anything. Mo'y kamu daw na kamu, daw na numa mekani rekisara, ni daw sa lutong kinakaya bunga, saan daw may mga tumuli? Ni daw sa kilasa, mga tumuran ng daw kosota, na mga tumuli, ni daw kumbuta. May kinibinaka, at ni daw kosota. Mondo binaka todo sa rakina, may kapo na kaya. God allows us to face challenges in life. If you think that you are going to follow Jesus Christ and there will be no challenges, I tell you, my friend, this morning, change that mindset. Because when you say that you are going to follow Jesus Christ, there will be many challenges and trials you will go through, my friends. Elew na ka, na mulay kina, nung day lawala, tumatang mo. Elew na ka, ito, ano nangangadi, ano nangangadi dito, kung kulamayan. Isa kelatu na matay mal. Wasya ti kumikan na kalau menibit sabi na malaw sa awat tipo. Nita salah ko may namura lewu. Sa tadolan matanda. Yan saray na may kakil na, yan tabi ako tole na kakil na. Yan tabi ang topo na muno kena. Ya sana kay mga tautan. Napunwa ta ba na lapokina, napunwa ta ba ng butukina, napunwa ta ba ng butukina na lima. O mga masudikan. Yan ang matawin na sa kiting tayo. Siya kawala nga, may kamuni na ipapakos sa yan dali, na matawin na sa kiting ko, o ba mamasu. May kamuni na may kago, nalito na raw ko sa kawang kaliwa. Namatay mo ni video, imbito may na natabanduwa. Lepo bigyan, nadala ko may, nabito may na natabanduwa. And then, nakita huli nga may, natabanduwa, yung dala ko huli. Wala ko mayo, sabi yung kayo, kung tibitital yung namay. No may tomo, no may palabala, nakangay ba na kamati ko may video ka? Kung may nakakatali kumikit. Pero kaya kami nakatanin doon ang bisaw, ano may nawala ko? Yung television, nakao, kila. Minasiyang niya mabay, kung ano tayo wala ko. Balat na may bisaw ito, kaya ano tayo wala ko. Katulog ay tinikinig ba kasama. Third and our last point this morning, the risen Savior is the good news that the woman had to proclaim as they ran out of the tomb. Nanon to mga dinitakor to isa to dari talon Jesu. You must have one point in time, you must have that joy to go and share the good news of Jesus Christ. If not, I'm telling you, my friends, this morning, in Matthew chapter 10, verse 32, this is what the Bible says. Whoever therefore shall confess me before men, him will I confess also before my Father which is in heaven. But whosoever shall deny me before men, him will I also deny before my Father which is in heaven. Iya ko payan dua, nasakit kiyawan, matang na tamatang, o nasakit kikwat talaga, namatay tamago sa ating umayaw. Do kapo di makasama, yung daw salang kumay, yung punto may gimurumura na bibi nakati. O sa seng nila kumay, yung punto may, na bibi nakati. Na iseliwaw. May maling-maling iseliwaw. So ikaw ng ren-ren, na lang sa rumah. Boleh-boleh, na lang sa rumah na sinateng ko. May doon ang una, may boleh ko, nakatarano nutong mula ng mga nelew. Nanunutong mo ng dinitak. Ni sawa ng bulu-bulu. Satu lang tayo pa yan. Jesus has risen from the dead. Go out into the world and share His good news that He is alive. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
bakal matatik kita kurang na baka sa kalian ng mga let us bow our heads and pray. Termasuk yung mami mga pinabinaka yan ang mata kami nagising ni Kuwan yan ang mata ka bakit paling-paling may kay mami araw-araw may kay mami na nung niwosa kay mami bulida may balata ng marama pero ito na marama pero ito lako na nung nibulbo ito beri kay mami na singin dahin isa mga bulida kay mami may mami kilayan na singin ito na kitali ni Kuwan kaya satu lagi pagkakina na mami gagakani baka kalau tadi ka tubig may mami ready ka muni kang karami ka muni kaya ako kayo di ba kalau matatakan ng mga niwosa imam sa araw na singin dahin mga niwosa na muto TV tan share ng daw sa Coba na naman ni Bosa sa kung ano di kinalaman may ako ni tawag kinalaman. Maruway na naman mabibigay kanigin ni mabibigay ka. Laman na masin mo ang bautan kung kumuni nga sisu na ni mamiturang saya ako ni mamiturang. Amen. Huwag ka na naman tasera kaya magkaroon nilang nagkagunan raw at kini ka van siya. Sisu sa kanito ko na patay ka kung ngayon lang